Guys, kami ay magbubodka. Ginutong. Lovely stay! Nagutom sila kaka. Ay, konti na lang naman. Ayan, konti na. Tapos lagyan ng... This and lemonade. Sprite, yeah. Not much. Like, for us, Tapang man yan. tulungan tayo. Yeah. Wait sa. Give her that drink. Yeah, that's really good. Kanina to. I got it. Put some lemonade in and taste it. No, I'm not tasting it. Are you doing all these? Yeah, that's mine. Put a lot in here, then this is lovely. This one. This one, babe. Dito lahat, babe. Yan. There's a Good. little bit left. Lovely. Chicken. Some chicken? Mama. Cute me, Mom. Take one. No, just take it. You want a plate? Grab a little. Oh, no, there's one here. Here. Meron na din. Mark, come on. Mark, come on. Come here. Hello, just tayo na talaga. Sigero mga tas. Ang dami-dami. Eh, marami naman yung Sprite niya. Punuin ko yung Sprite dahil para marami yung Sprite. Dali ko yung Skylab. Ito yung sa'yo, Day. Ito yung sa akin. May cut yan. Okay, wait sa Hello, doon talaga tayo sa carpet iinom ng punong vodka. Daiquiri? Daiquiri. Daiquiri. Ano spelling? Duck. Sabi ko talaga sa lovely day. Inumin mo! Nag-vlog ako, hindi ko pala to vlog. Buti na lang, nakuha ko yung... Lodi, nakuha ko yung duck dito mo. Sa'yo pala yan. Guys, sabi niya sa akin pala to. Buti na lang hindi red wine. Oo nga. Yan mo na yan, Kat. Uy, yan mo na yan, Kat. Hindi kasi maano yung malagkit. May nalagkit. Doon pa rin siya, tatlong Ay, sticker ka ma. Lumalagkit ba yan? Guys, laro kami. Green, kasi green Dodgy dice. Ito Green ka. So, mayroon siya, 4 na. Tamang-tama, 4. Yes! 4 na shot glass. Oh. Tapos may dice, Yeah. tapos ito. So, may mga dare dito. Read all daw, sabi muna ng mga boys. Uy, basahin muna daw lahat. Baka daw ayaw mo. Baka gusto mo na umatras ngayon na. Tell a dirty joke. Miss a turn. Nahihilo na. Remove one item of clothing from any player. Meron akong jacket. Meron din ako. Meron. Meron. Ano natin ang tutoy niya? Baka bigla na lang tayong magpanti paglabas dito. 4 items? Gusto ko 4. Wow. Sige na. Kasi hindi na kami uuwi. Dito na lang kami sa extra bread. Laro kami guys, laro. Sige, laro tayo, laro tayo. Oh my gosh, oh my gosh. Sino una? Gano'n na lang tayo. Kati, pati sa ako. Hindi, umpiang tayo. Dili ko. Para fair. Pataasan na lang ng number. Pataasan na lang. Okay, mga Mga kasyang. Atika! Okay. Ako. Oh my God! 2, 1, 4. Ako na mauna. 2, Bakit favorite niyo ito? 1. Ikaw yan. Ikaw mauna. Ako na. Una or huli siya? Siya yung una. Una ba? Ay, siya sa ako huli. Ikaw huli. Ano gusto niya? Gusto niya yung darts. Ayaw niyo nito eh. Baka matutoy lang siya din. Baka matutoy siya. Wala na din. Walang toy. Sige na, ako na una. What do you want? What do you Ah, want? YouTube. YouTube? You want your iPad? Oh, that one, the gold one. That's not the gold one. The best thing. Ano gusto mo? What do you want? What do you want? Yeah, this. Wow! Thank you, Nina. I love you, Nina. Okay, go. Open daw, patay. One. Hala, take a sip! Sip ka kambal. Diyan ka na, take a sip! Sip lang ha? Hindi ka shot sip. Oh, sip. Uy, shot yan, Shot uy! yan. Ibig sabihin, ano lang yan? Oh, take one sip. Ang sip na siya. Shot Open yan. it, Baba. You can't open it. You wanna open? I-open daw. Okay na yan, open na yan. Hindi ka
Kaya ba ito? Tama na ito? Oh my God, that's a lot. You will open, that's yours. And let's Okay, open. Ina will open. Ang ganda pa naman ng kulay, in fairness. Ayun nga, mag-vlog mo nga ako kabal. Kasi ako una yung talo, guys. Talo siya, Take a guys. sip, guys. Sit. Ano ba yung sa ano? Go again. Okay. Okay, po. Go live. Ay, hindi ko kaya yung ganyan. Ay, yung Uy guys, hindi yan pure vodka ha. Meron niyang Sprite. Sprite to. Oo, yung sinabi. vodka. Para hustler sana tayo. Tapang, Bes? Natapang sana. Okay, next. Sino? Ikaw. Hello! Two. Turod. So, from Throw here. again. So, dito ako? O dito? Oo, lagay mo Throw na again dito. na. Tapos throw again. Four. Five! 5. 1, 2, 3, 4. Five! Kiss a girl on your lips! On your lips! Okay lang yan. Sa akin lang. Ginawa na ko lang. Relax. On your lips! Kiss a girl, Kaliwa ako! Okay! Sino na? Ikaw na agad. Oh my gosh, this is so far. I know! Four! Remove! Remove item! Isa lang ako. Good job, good job. Isa lang. Sana chula kay Reza dun, tas punta tayo. Chula siya kay Dan. Two, four. Go back 3 spaces. 1, 2, rest. Rest. Ay, boy. Ang boring! Ang boring nun. Sige, ikaw na kamay. Ay, look. Rest ako. Ikaw remove items. Ikaw take. Ako na ulit. Tay ka. 1. Ano ka, Blue? Throw again. Lima ka. 5. 5. 1, 1, 2, 3, 2, 3, 4. 4. 5. Ako! Kikis ko si Lodi! Yeah! Gusto ko yung lips na Ikaw na. Sino na? Ikaw na, di ba? Ikaw na. Five. Natuwa siya nung hindi sila yung magkikis sa kanya. 3, 4, 5. Ano yan? Bakit? Wala yung araw, Day. Yung araw papunta dito. Oh, sorry. pababa. Pababa. 4, 5. Tell a dirty joke. Ano ka, Blue or green siya? Ano yung dirty? Tala dirty story na lang. Sige. Yung ano na lang, gimukbang na kabas. Di ba yun? Sa mukbang mali. Arrest ka, Day. Rest ka. Pahinga ka na daw kati. 1. Ano? Remove one item. Okay. Ang dami mong item, kamukha. Uy, usala. Wala na. Pag after nito, wala na. Ako yung ring. Pwede naman pala ring. Loading ba? Hindi naman Hindi, item. Item ang nakalagay, Day. Hindi Okay. clothing. Item of clothing, oy. Item of clothing. Hindi, oy. Patay ka, hubad. Yan na, wala na siyang pet. Madaya. Sino na? Ikaw na, Laila. Ako na pala. Kaya, Nay. Nasaan nga ako? Blue ako. Blue. Blue ka. Take a shot na naman to. Rest. Breast. Miss a Hindi, miss a turn. turn. So, hindi ka makakaano. Kaya. Wala Ikaw ka na, na. Laila. Maganda yan. One. Saan ka? Choose any player to take one sip. Ikaw ang pipili kung sino iinom. Race. Ay, si Kate. Kaya-kaya. Si Race. Si ano, kaya-kaya. Si Race. May 2-6 ba dyan? Mamaya ka na. Ang lakas! Lakas mo pala. Walang balik. One, two, three. Ano yung malalasing nito? Ang sakit naman nito. Merong mangmukbang nito. Okay. Ako na. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Miss a turn ka. Yay! Sino ba naman maglalaro? Yay! Sino ba naman maglalaro? Hoy! Bakit siya? 5. Ano? What's the color? Kanina to. Sa choose one sa Okay, 5. 1, 2, 3, 4. So, ako na maglalaro Dalawa na. kayo. Mag-isa. Ikaw ngayon. Dalawa ako. Yes. 2, 3. Asan ka? Green. Green. 1, 2, 3.
Okay, sige. Two daw. Okay, wala ako, no? Ay, baka susuka ko, eh. Sige, ito. Sprite lang naman yan. Sprite lang. Di ba? Hindi ko na... After that, ikaw pa rin best kasi Oo, Miss Alert kami. Tayo pala ng tatlo, Miss Alert. Hindi, puro ano yan guys, puro Sprite. Puro Sprite yan. Ikaw pa rin. One Uy, huwag na ako pa inumin. Uy, sakit na ng ulo ko. 6! 1, 2, 3, 4, 5. Bakit niyo ako pinalalaro? Eh, inumin ko na lang nga. Guys, ang sakit na ng ulo ko, guys. Guys, vodka yan, guys. Nay, vodka yan, limawa. Ano na, Diyos, pambira. OMG. Baba ka ni Baro. Kasi nasan mo yan mo? Si Lyra na. Si Lyra na. 6. Ano nga ako, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kiss A girl on your left. Tate. Kunin ko yung vlog mo. Beso. Gusto ko yung Ikaw na, Ben. Eh, si Rick is the second. Silab. Silab. Ayaw ko Tapos na. ikaw tapos isa. Ayoko na ito. Asan ka? 1, 2. Remove 1 item of... Choose any player to take... Ay, 2. 1, 1, 2. Balik. Remove 1 item of clothing. Yes. Makita yung hindi pa Thank you. Sino na? Si Ansi, ikaw na. Ilan kita? Ako kami mag-vlog sa imo. 2 ka. 2. Saan ka? Ano ulit ka? Red? Sige. Oo. Pati, kwansin ka. Eh, kwansin. Sisiw to eh. Gusto, pansin na lang pagkakati para hindi. Ito na lang sa akin. Gaba, kainis yan. Uy, nagigilo ako na siya. Baba, nahihilo ako. What do you want? Veronica, No, nahihilo ako. Ito, Baba. Look what's inside. Oh, Look. ala, what's this? Vlog ni Kat ito guys, naglalaro kami. 3. Susuka na ako talaga. 1, 2, 3. Tell a dirty joke? Ano Ayun, bang sorry dirty na na joke? Kasi hindi tayo marunong mag-joke eh. Ang funny, ang dirty niya. Ang joke mo. Wala naman ako mga dirty na Sorry story na. na joke. Yung gaya sa'yo sa bus? Ang joke, dirty lang. Dirty joke. Yun nga, magpatato si Lyra na ano. Hindi dirty yun. Ayoko talaga. Ay, ka-dirty mo? Ay. Patato ka dito sa lubot mo this way. Okay, joke yan, joke. Mapapatato Ito daw ako ka. ng ano. Patato si Lyra sa ano, arrow ba? Arrow this way. Please enter, ganun. Wow! What's this? Sige, ako Ikaw na, Lyra. Kapag ganyan, ganyan. Ako na ba? Sorry naman. 3. 1, 2, 3. Rest ka. Ikaw na talaga, Day. Press Ano lagi nagpapahinga? Ayoko ng sipa. Nasasakit ang ulo ko. Wala si Ate Yuri Chong. 1, 2, 3, 4. Take one sip! Okay. Nagagalit siya sa dali. Okay lang, hindi tayo ha. Gamito na ako dahil. Okay. Okay, Baba. Baba, mahulog ka na naman. Magbakay ka na naman. Malaming sip na natin. Wala, ano si Ate nawala? Kaya nga. Nawala siya? Ay, yung broadcast interrupted, nawala talaga siya doon. Nakaputol talaga. Ano, baka may nag-report sa kanya. Na nagbebenta? Ganun ba yan? Minsan may ganun ba? 1, 2. Choose a player to take a sip. I choose Lovely. Kasi si Riz na naman. Kasi anim na yun. Si Riz na yun. Wag siya yung magsusindi ikaw! Bakit ang pinipili mo na? Kaya ka tulog! Si Riz, yun na yun. Parang ikaw na ako! Ikaw na ako! Hilo-hilo na ako. Ang ilan mo na yan, eh? Ani. Sinusuki mo na yan, ah! Suki mo yan! Ano na ito lang? Dapat sikat! Sikat dapat pinili niya sarili niya! Nakarma siya! Alam mo, Bete? Sasabog yung ulo ko. Ang sakit sa kanya. Nakarma na! Ako na! Tama na yung sip-sip. Choose a player. Di ba naman? Hindi man ako yung player dito. Tama ng sip. Choose a player na naman. Item mo! Ano yung huhubarin mo? Hindi, clothing. Huwag ka mapatikas! Magbaka. Tatanggalin ko yung bra mo. Ay, ayoko! Ayoko! Ito! Hindi yan!
Four. Saan Ulo ka? ka. 1, 2, 3, 4. 4. Yan, remove item. Piste talaga to siya. Kayo nga eh. May sakto man ako mamaya. Suotin ko yun. Ah, sino next? Lovely. Tama na, rest na ko. Press Sorry. na. Ano ka? Tell a dirty joke. Hindi ba? Hindi. Ano kulay mo? Green. Go back. Go back 2 spaces. Oo. 1, 2. Remove 1 item of from any player. Any player. Uy, may mga ano sila. Ninjas. Si Lyra. Kasi wala ka na pantig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It's Remove 1 item from any player. Wait lang. Lovely. Lovely ang bravo tanggal. Well, Aisa. Bisip talaga. Break sa taha! Nalubat yung yun. Charge na ta. Dali, nagupo na ako. Walang battery iba? Ito na lang. Oo, phone. Yan. Kasi maliwanag man. Doon sa ano, hindi man makita kasi ano. Ay, lagyan mo Wait sa lang box. muna ha. Hubad na tayo na. Oh, marin na yan. Oh, marin na yan. Napasuko tayo ngayon ah. Ang lipon na pa. Ang putong. Galong-galong. Wala na ha. Wala. Okay. Okay. Sige na. Sige na. Ikaw na. Tapos na ako. At ako yun. Ikaw nga yun pala ako na. Sus, ako na naman. Sip na naman. Pagod na ako. Two. Asan ako? Ay, rest! Oh my gosh, rest! Thank you very much! Oh, natuwa siya sa restaurant. Okay. Patay. 4 kalay. Wala namang floating ha. May skill. 1, 2, 3, 4. Take a sip. Take a sip. A sip. Bakit yung akin bang minamalas at ako sa laro na to ha? Kasunod lang eh. Ko yung kaya naman ito ni Lyra. Oy, tres dai. Ano ka? Green ka? Green. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Move any player back 3 spaces. Any player daw. Wag mong tingnan ka lang! Wag ganyan! Kati daw. Kati daw dahil. Back. 3. Back. Diyos ko, 2 6 lang eh. Oh, 1, 2, 3. Ay, Diyos ko. Ganun ba? Simple pa. Alo, kulang ang alcohol. Child. Meron pa tayo dun. Wala yung show me your boobs pa. Bunyera. Show me your utong. Kita na. Wala naman sigurong boobs. 2 sips. 2 sips daw. Parang wala naman to kay Coti kasi mas maraming Sprite. Gusto mo lahat na lang. Sa'yo na lang lahat. Wala na. Tapos na. Sa'yo lang game. Thank you guys. Tapos na! Wait, hindi mo tayo tapos? Oh, lalo. Wala pang may winner. Bakit ayaw Wala ka? ka na sunod. Ayoko na kasi. Ako na ba? Oo, kasi Oo nga sinabi pala. yun eh. Red. 1, 2, 3, 4, 5. Choose any player to take a sip. 5 ka. Player na nga. Siya na lang nag-ano. Wala na din naman eh. Nakulong pa. Ubus na. ubos na. Tapos na tayo. Ubus na din yung damit ko. Ano ba yan? I love it. Wala pang winner. Wala pang winner. Wala na tayo. Kasi Wala na winner tayo. dito. Wala na tayo. Meron pa. Ibang klaseng Gusto inumin. ako dahil siya, anim na yung shot ko. Gusto mo na ibang klaseng inumin? Bakit Beer at gusto saka ko ba? Sprite. Pwede mo Oo, yan. meron. Beer. Sa gara-gara na po na siya. Beer na lang. Mix. Okay lang naman beer, di ba? Beer at saka Sprite na matamis man yan. Hindi naman. Beer lang na pure. Malamig ba yan? Kasi, Oo, malamig. Kasi, Tapos mas marami yung ano natin shot. Kasi beer. Wala, dili ba yan? Okay lang yan. Sige. Ikaw kumaka. Wala na akong bra. Baka sabihin nila, wow! Ben. Umuwi na kayo lahat. Oo nga, no. Ang cute ng kulay. Tita, ako sa baka buisin, hindi nila ako na. Hindi ka nabansin. Nakakapot. Lovely, okay ka lang dyan? Hindi ako. Hindi daw siya okay. Oh my God, yung out. 1, 2, 3. Throw a 6. Huh? Or take 2 sips. So, throw a 6. Kapag hindi 6, mag-ano ako, sip ako ng dalawa. Na 6 pa talaga. 5 sip? Hindi, 2 lang. Ito lang, kailangan niya makukuha ng 6.
Baka naglagay sila. 5, 6. No. That's Ate Riz. Tudol. Yan. Asa na yung ano mo dahil yung zip? Wala naman yung camera ko, hindi nakarecord yun. Ako na lang. Okay. 1 yun, ha? Saan yung dice? Masarap naman yung beer. Masarap. Pag malamig. Malamig naman eh. Saan yung dice? Nawala. Uy, gala mo eh. Hindi talaga. Gusto mo na matapos to eh. Tayo pa. Baka napasok sa kutay. Ano hanap mo? Kinain na ng ano. Ng vagina. Ayun! Kinain niya Parang itlog. Ikaw na, Laila. Ako na. Nang itlog. Ang ilog to. Sino nagtatanggal ang kuko dito? Oy. Veronica. 2. 2 ka dahil. Press. Ayoko Uy! na. Hindi, pababa, pababa. Press pa rin Rest dahil. pa din. Ikaw na talaga. Kailan ba matatapos? Uy! Tapusin na natin yung 5, lovely! Green ka? 1, 2, 3, 4, 5. Miss Ater! Yes. Akala ko remove eh! Malapit na, malapit na! 4, 5. Tell a dirty joke. Wala naman kwenta-kwenta ang dirty joke. Ano ba yan? Ikaw nakakatawa. Bastos na, bastos. Third Dami dirty. naman yung dirty. Ikaw dirty ka naman talaga tao. Dirty yung man ako. Nakakatawa yun. Sige na, story na lang. Dirty. Story? 1 ako. Take a clothing? Ganun, alam ko na kung paano yung gawin. Ano? Ganunin mo lang, tapos tabo na, ganunin mo, tapos bra na lang ba, maliwan, ito ba? Wala ka siyang bra. Hindi, okay lang, para lang hindi, kasi kawawa lang. Tapos ganunin mo lang. Ba? Oo, eh. Okay, kaysa lang. Kasi naisip ko, kasi Sa din mapupupatin sa Tulungan nila. Tulungan pagpalitan. Para-paraan kayo gano'n dyan ah. Para-paraan. Pwede ko na matanggalin yung panty ko. hindi mo namin makikita. Hindi. Hindi namin makikita na natanggal mo. Bakit ang sa panty ko? Para mamamaya, pag tinanggalin yung pants, wala kang pantay. Ito na, tanggal mo ito. Ano ba yan? Natanggal nila, eh na. Walang tamis. Vincent to, sino nga bumili na laro to? Sino nakaisip nito? Sabi nga nila nakain kanina. Hindi Ako! tayo mabasa. Sabi ba sa akin, pwede pa umatras? Tabunan mo na lang yung tiyan mo, pero yan, dapat para masaya, may ganun. Ganyan mo na lang. Ano ka ba? Ganyan yan. Kunyari pa. Tabunan mo, pagaling Ganyan. na lang. Kasi tabunan ka siya Naglalaba. Nakuha ba? Naglalaba, besh. Ay, ano ba itong larong to? Ayun na, ganyan na lang. Ayun na, okay na, nakahubad ako. Ate. Ikaw lang nakahubad next. Ikiso, remember na Naisip ko na, kabad ka. 1, 2, 3. Dito ka. Mali-mali ka naman, 1, 2, Rest na naman ang animal. Ay, Bakit ka mag-rest? Dito ka galing ba? 1, 2, 3, 4, 5. Rest na. Ano ba? Para makaka-trade ito sila yung kakagano. Pag yan, remove clothing. Gusto ko pa naman maghubad. Ano ka? Green. Ay, consent. Ikaw, pinakyaw mo yung sit. Ako pinakyaw mo yung remote. Ikaw, gold star. Ikaw lang sige. Ako lasing lema. Ako nag-visit na din talaga. Ayaw ko talaga ng ano, beer dye. So, suka. Andito na yung suka ko, basti. Dahil andito na yung suka. Meron ano, sab. Sab lang, sab. Andito na suka ko. Ayan, ano yan? Wala ka doon. Bakit nagsabi siya maghubad-hubad? Oo nga. So, anong sub ko? Si Lyra mo ba ng sanin? Ikaw lang, ate. Oh, Tawa-tawa ako. Uy, malos ka dyan. Ikaw. hindi na. 1. Okay ka. Choose any player to take a sip. Tama na, Abday. Nakapitong siyam na ako. Maawa na kayo sa akin. Maawa na kayo. Ano ba yan? Buti na lang ako ng choose a player to take off clothing. Gusto ko si Lovely. Nag-volunteer eh. Doy, hindi ko na kayo makita doy ang dami nila. Na-blurry na ako, Day. Blurred na ba? Blind. Day, ang blind ninyo. Ay, blurry na. Ikaw, hubong na. Hubong kita sa mama mo, ha? Para ka sa... Logi, para ka
ka maglalaba, Ang promise. sabi ka na, besti, andito na, besti. Oo, ka din tayo naglalaro. Okay, sabi niya. Oo, sabi mo kaya. Pag yan, clothing na naman. Four. Remove the clothing, remove the clothing. More, remove the clothing. Take 1 sip naman. Remove the clothing, remove the clothing. Saba na lang. Ang sarap ng beer ha, in fairness. Di ba? Okay naman. Okay lang yung beer. Ayaw ko Sino na yan. next? Ikaw na, Lovely? Uy, tumigil. Tapos na ako nag-rest. Ano nga ako? Ikaw na. Ako na ba? Di ba ako sunod kay Lovely? Sino Ikaw na, Lai. Siya sunod sa akin. Ay, ikaw na. Ikaw na. Pinasip ka kasi niyan. Hindi siya, hindi siya bubor. Di ba kanina? Madaya, dress ng dress. Laging dress ng dress. Tumigil na lang, Lyra. Lyra. Gara. Gara na si Lyra. Gogi mo yara na si Lyra. Sikat na! Sikat na! Gara na siya. Ang gama ni Beauty sila yung Ikaw na! Ikaw na! Ang ka dyan ko! Ikaw na! Okay. Five. Lima. Saan ka? Green, Ano ka? Green. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kaya dirty joke. Ano, malapit na matapos. Kaya dirty joke daw. Story na lang. Ano story mo? Saan? Swimming pool. Jer. Try lang. Hindi. May walang chlorine na pumasok. Sakit. Masakit. Ikaw na! Makati pala. Teka, no. May chlorine. No! Awi. Bakit na? Sabag na! Awi. Okay na ba hindi para sa vlog? 4. Okay lang. I-rated ano mo na naman. Hindi, ano, mag-asawa man tayo. Go back 2 steps. 1, 2, remove. Permanent player. Meron palang ganyan. Tama na. Ikaw ka na yung partner. Sabihin mo para partner kasi! Para partner sila kasi! Para na partner tayo! Si Simple Ring. Ano maglulupan ako? Stay now! Sila stay now! Sino? Stay now! Please, Hindi ka pala nag-feel. Nag-feel. Aray ko po! Ang sakit ng tiyan ko! Gara na dyan sila. Tapos na. Wish you na. 2, 3, 4. Wish you na. Ako daw. Wish you na. 5, 6. 5, 6. Remove item in your clothing. Remove one Ah, meron pa siya eh. Sige, balik. Yung hirap na sa ibabaw na. Ito na lang pa. Naiinit na ako. Ay, ay, ikaw na lang. Please, pwede pa lang Gusto talaga mag-bubol. Efficient talaga yun siya. 1. Rest. Any player. Up from any player. Kate. May just kasi yung sa kanya. Sa kala ko wala na eh. Isa lang yung kanina. Hindi ba pinipare ang ano? One item lang. Nalasing na ako. Uy, you wanna go outside? Bawal yung joke mo. Ano yun? Go to daddy. Go to daddy. No. Ate will give you a coke. Come here. Tell a dirty joke. Wala naman. Tell a I'm sure it's so long. Oh my God. Bring na lang ate. Doy, okay ka na sa'yo? Wala, hindi naman ako nabasa. Get one more. Bakit tayo nagkaganito? Okay lang ka, Day. Ano dito, Day? Nalaki yan. Yung unang bite, laban mo na lang. Kaya nga, ipati yung ano, blanket. Pati ako, Day. Labahan mo ako, Day. Nahuwa na naman. Wala ka na din naman damit. Magkapartner na ako. Okay nga. Ikaw, ikaw lang. Ma'am, ay, siya, Day. Lagyan mo na lang ng white mo niya, Day, ha? He's tired na. Tama na, ha? Tama ng gara ng mga ano? Mga Wala ka nang Panalo ka na. Ay, panalo na siya! 3. Wala ka next year.
O, panalo sila. Happy na tayo. Okay na, bakit parang sabi siya? Tapusin niyo yung kayo! Ay, tapusin ba yan? Oo, tapos na po kayo. Hindi. Oo, ganyan yan. Wala naman challenge. Sabi dito, Dapat the matapos. first player to reach the center square wins. Wins lang. Okay na. Okay na. Tapos na! Panalo ako guys! Ako yung hindi na hubad at yung mga lasing. nga. Pwede ko na ibalik yung Pwede na ibalik yung mga damit. Kasi malamig na yan. Hindi pa na ko. May pulmonya na sila. Pwede na ibalik ang bra. Ang nga, yung damit ko din. Ano ba yan? Takot na ako dito. Ay, baka matapon. Bakit? Hawakan ko na. Wala na. Natakot ka pa. May natapos. Nanalo ako guys, tapos ako ba yung pinakamaraming dress? Yung ano mo. Okay lang naman. Ano ba yung lumidikit na sila natanggal yung mga ano? Gapoy ko! Adhesive. Ang ganda ha, ang ganda. Gusto ko yung magpaano ako bukas ng ganyang kulay. Na ano ako. Patingin niya ba yung kulay na para malaman ko. Sa akin magpaganon dito. Ay, paano din ako? Ang ganda ng kulay. Tapos ito yung ano mo, ring finger. Oo nga! Ang ganda, oh! Ano pa rin niya? Yan yung ring Ang finger. ganda, ang ganda. Ah, sige, ganito tapos Oh, maganda yun kasi deep lang naman na. Dali lang naman nila yung gayahin. Ganyan. Di ba? Binalik na talaga ang mga damit. Tapos ganito. Gapoy na yung ano na. All done, all done. Ring finger. All done. All done. Ilagay ko lang dito. Pareho pa tayo ng kulay ng bra. Pares pa kayo ng top. Ay, nga. Pareho tayo ng outfit na yun. Oh. Wala na lang. Naka-cardigan ako kung hindi. Wait lang, ano yan? Wait lang, ano yan? Guys, yun na yun. You want to scratch? Sketchy na ba? One sip daw, take one sip. O, hindi pa naubos yung beer. Uy!